Happy Wednesday, everyone! Cuddle weather na naman, so sit back, relax, and join us as we talk about the hottest issues of the day. Tulad na lamang ng controversial AFP-Mislatel deal that's raising some national security concerns. At kilalanin ang batang estudyante by day at balut vendor by night. Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Ato Maralio. Stand with us, stand for truth. Sa unang tingin, aakalain mong estudyante at kalaro ng mga bata dahil sa kanyang angking baby face. Nagulat ako kasi hindi ko in-expect na teacher siya ng kinder din. Hindi ko pa pinapasok yung bata kasi akala ko estudyante siya dito. Pero, nang isinuot na niya ang kanyang uniforme, siya pala ang classroom teacher. Si Sir Ian, mahilig sa mga bata talaga yan. Pag during PE time namin, makikita mo talagang siya yung parang hindi napapagod sa paglalaro. Andito tayo ngayon sa Mater Elroy School Incorporated dito sa San Jose del Monte, Bulacan upang makilala ang babyface teacher ng Bulacan. I'm Ian Francis Manga from San Jose del Monte, Bulacan. Tinuturuan ko po dalawa pong section. Kinder and then grade 3. Tingin ko sa mga bata ko, parang nila akong kuya. Parang kalaro palagi. Sa loob ng klase, he is in command. Pag actual teaching na, saka na ako naging seryoso. Naging seryoso din sila sa akin. Hati yung pagiging stricto sa pagiging teacher. Teacher po ako hindi naman po pwedeng always play. Kailangan may seryosohan din. At the age of 22, naipasa niya ang licensure examination for teachers at ngayon nagtuturo na. Punong-puno ng endorphin sa aking katawan. Tuwan-tuwa po ang nanay ko. Grabe, iyak namin ng iyak. Ngunit, di naging madali ang kanyang journey to be a teacher. Nung nag-aaral pa siya, naramdaman niyang hindi siya kasali sa grupo. Parang hindi ako belong sa mga tao. Unang tingin nga nila sa akin, parang anak ako niya noon. Parang ganito ang kaklase ko kasi madalas kasama ko siya. Ayan. Minsan kapatid. When he was in grade school, madalas siyang nagkasakit at pinapainom lang ng simpleng gamot sa lagnat. Madalas po ako magkasakit. Kaya po nade-delay yung growth ko. Nung tumuntong siya ng high school, hindi raw siya nakaranas ng senyales ng pagbibinata kumpara sa kanyang mga kaklase. Pati yung looks ko, wala Pati buhok ko, wala sa kilikili. Wala dito. Dagdag pa niya, hindi pa siya nakikita ng doktor o nakakabisita man lang sa ospital para malaman ang kanyang kondisyon. Sa kabila nito, laking pasasalamat rin niya dahil hindi siya nakakaranas ng matinding pagbubuli. Hindi po ako nabully kasi I was friendly. Pala kaibigan po ako sa mga klase ko. Pero minsan nabubully rin. Hindi ko naman kakilala. Yan, kakantahan ka ng mga bulilit, kaganyan. Huwag mong pansinin. Para magmukhang mature, ay nagsusuot siya ng mga maluluwang na damit. Bilang teacher, we move as a model. Kailangan po magmukha kang mature kahit mukha kang baby face. We hire him because he is fitted for the job and he loves the children. Sa pagtuturo, hindi basihan ang panlabas danyo, kung hindi ang dedikasyon ng guro na matuto ang kanyang mga estudyante. I am Manal Sugadol and I stand for truth. Matipid na, environmentally friendly pa ang pagbibisikleta. Kaya naman pati mga pulis Maynila rumoronda gamit ang kanilang two-wheelers. Bea Dokyogan reports. Sa simulation na ito, ganito kabilis ang inaasahang pagresponde ng mga pulis lalo na sa maliliit na eskinita. From foot to bike patrolling. Meet the Manila Police District's Bike Patrol Unit. With almost 80 trained personnel, nagsasalitan sila sa paggamit ng 50 sponsored bicycles. Ang kanilang main task is to patrol the tourist spots ng Kamaynilaan. Malaking tulong daw ang mga bike para sa mga pulis Maynila. Malaki ang benepisyo ng pagkakaroon ng bike patroller. Unang-una, tipid.
walang gasolina. Pangalawa, health benefits yan. Pangatlo, pagdating sa responde, mabilis ang aksyon. Isa sa madalas libutin ng bike patrol unit ay ang luneta. Bagamat nakakapagod din ang pagpadyak ng bike, easy lang daw ito para sa pinakamatandang miyembro ng bike patrol unit. 55 na po ako. For retirement na po ako next year. Sa umpisa naman po, talagang andun yung hirap. Pero habang tumatagal, dahil nga po na-exercise kami, sa awa po ng Diyos, nagkakaroon naman ako ng malakas na pangangatawan. Dahil din sa pagbabike po. Nakakatulong na sa pag-exercise, nakakatulong pa sa community. Each bike cost around 40,000 pesos na sponsored ng isang company. Ikinatuwa naman ng ilang tindera sa luneta ang visibility ng bike patrol unit. Unang-una, maganda sa kalusugan nila. Pangalawa, nakikita sila ng mamamayang Pilipino na safe ang pamamasyal sa luneta. Mas mabilis ang responde. Tsaka maliliit na ang tiyak. Isa rin daw ang pagbabike sa mabisang solusyon sa lumalalang traffic. We just hope that there are some, there will be more benevolent businessman na gusto mag-contribute pa ng additional bikes, no? So open for sponsorship? Yes, open for sponsorship. 24/7 ang pagpapatrol ng police officers para masiguro ang kaligtasan ng tourist and community. Umaasa ang MPD na sa pamamagitan ng mga bikes gaya nito ay mas mapapadali ang kanilang pagresponde at mas magiging magaan ang interaction between police forces and civilians. I am Bea Docyogen and I stand for truth. Thursday na ang deadline ni Pangulong Duterte para sa mga ex-convicts who were prematurely released because of the GCTA law. Hundreds of them are now back in jail. Sherwin Alberio has this report. Sa ngayon, hinahayaan muna ng PNP or Philippine National Police na mag-voluntary surrender sa mga otoridad yung mga nakalayang convict sa pamamagitan ng GCTA. Pero after September 19, which is the deadline ng 15 araw matapos ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte na magbalik kulungan ang mga ito, magsisimula ang manhunt ng binuong tracker team ng PNP CIDG. Isa si Nicanor na sa mga convict na sumuko sa Pasay Police noong September. Nakulong si Nicanor ng 27 taon sa kasong may kaugnayan sa droga. Sinadya namin ang bahay ng kanyang pamilya. Kwento ng kanyang kapatid at guardian, bumalik na sa bilibid si Nicanor para tumalima sa utos ng Pangulo. Nung gabi, nag-text agad siya. Ate, luluwas na ako. Kasi napakinggan ko sa radyo, kailangan daw sumuko. Nagte-text siya, nandun pa siya sa Bucor. Hindi na siya natulog talaga. Pagkarinig niya sa radyo, nag-impake na siya ng ano. Tapos pagdating niya dito, yun agad ang unang sinabi niya, ate, susuko ako. Base sa datos ng Bureau of Corrections or Bucor, more than 2,000 sa mga napalaya sa pamamagitan ng GCTA ay nahatulan ng heinous crimes. Ayon sa PNP, humigit kumulang sa 500 convicts ang nagbalik kulungan na. Ibig sabihin, meron pang mahigit 1,000 convict ang inaasahan na susuko sa mga otoridad kung pagbabatayan ang 2,000 bilang na napalaya sa ilalim ng GCTA program ng Bucor. Sa tala ng PNP, karamihan sa mga sumuko ay convicted sa kasong murder at rape na maituturing na heinous crimes. Ayon sa batas, itinuturing na heinous crimes ang mga krimeng may hatol mula 20 hanggang 40 years of imprisonment o habang buhay na pagkabilanggo. Sa ngayon, wala pa raw bagong direktiba ang Pangulo sakaling mapaso ang deadline at hindi sumuko ang mga napalayang convict. Wala pa po kaming direktiba galing sa Presidente pagdating doon. Pero nauna nang sinabi ni PNP Chief Oscar Albayalde na pwedeng isailalim sa warrantless arrest ang mga hindi susuko pagdating ng deadline. Araw-araw nadagdagan yung mga bilang ng mga sumurrender o nagbalik kulungan na dahil sa bisa ng GCTA. Sa ngayon, nanawagan ang mga otoridad na sana mag-voluntary surrender na yung mga hindi pa sumuko o hindi pa nagbalik kulungan bago pa dumating yung deadline na September 19. Mula dito sa Pasay City, ako si Sherwin Alberio and I stand for truth. So China-backed telco provider Mislatel was able to bag a deal with the AFP to install some equipment sa ating mga bases. Right. Now this is kind of controversial because alam natin na ang mga Chinese-controlled companies are mandated by law to
gather intelligence for the government at binibigay nila yan kapag hinihingi ng central government ng China. So may mga nagre-raise ng concerns, Richard. Anong tingin mo sa issue na ito? Well, una-una, Atom, no, there's nothing in the contract signed between the AFP and Mislatel, not China Telecom per se, that says that Mislatel should provide information to the Chinese government, to be fair to them. At the same time, ang problema din kasi natin dito is, yes, China Telecom is not a majority shareholder, but there are major plurality shareholder. 40% ng share ng Mislatel ay galing sa China Telecom. But even more importantly, halos lahat ng kanilang maging technology and equipment galing sa China Telecom. Now, China Telecom is a state-owned corporation, right? And that's where papasok yung sinasabi mo na Article 1, Chapter 7 ng new China National Intelligence Law, which says na required yung kanilang mga organizations or citizens to provide support sa kanilang National Intelligence Network if they're called upon. Now, this is not a call for us to be xenophobic or panic about any folk from China, mainland China, especially not about Chinoys who are not even Chinese citizens. But when you talk about a Chinese state-owned company, a company whose very survival, right, whose very expansion has a lot to do with how much support and communication it has with the Communist Party of China, medyo magdadalawang isip ka dapat doon about the national security implications of that. Now, ang defense ng AFP is that the deal that they signed with Mislatel is exactly the same deal that they signed with Globe and Smart. That's true. Or PLDT. So in that sense, kaya nga pumasok ang DICT at sabi niya, you cannot say no bigla sa Mislatel. That will be anti-competitive. That will be unfair, right? Pangalawa, sa loob ng deal na yan, the AFP can actually pinpoint exactly where ilalagay yung mga communications equipment at facilities na yan to ensure na walang disruption or walang cyber espionage na mangyari. So may level of control ang AFP dyan. Nonetheless, I think anyone with the gray matter, and anyone with certain degree of security background will admit that there's still a degree of vulnerability involved here. Now we're worried about Mislatel, no? And actually, this was a big public relations coup for Mislatel. Kasi may stigma sa Mislatel. Sasabihin na Mislatel ngayon, AFP nga eh. May approval sa amin. Anong sinasabi niyo dyan? So, this is a big PR coup for them. They have an imprimatur of the military. And lastly, Secretary Pompeo of the United States warned earlier this year when he came here na if you use Chinese telecommunication technology, especially malapit sa military bases, that could affect our intelligence sharing and cooperation. So this has also implications for our cooperation with the United States. That's why hindi lang ito local issue, but this is also of international geopolitical relevance. Ang balut raw ay pampatigas ng tuhod, pero para sa isang estudyante, ito rin ang kanyang paraan para makagraduate sa school. Kilalanin siya sa report ni Manal Sugado. Balot! Penoy! Ang balot, source of energy daw. Pero ang nagtitinda nito, tila nalobat, marami nga ang naantig sa batang antok na antok habang yakap-yakap niya ang kanyang panindang balot. Sa upuan na ito, dito sa Malanday, Marikina, dito nakaupo yung viral kid na nagbebenta ng balot sa 10 oras ng gabi. Nakilala ko si Arian Tabalan, ang nag-post ng litrato sa social media. Naawa po. Sobra. Di naramdaman ko kasi yung umaga na natutulog para nang kaya para makapag-aral. Pinuntahan ko ang batang nag-viral sa social media. Pinayagan ako ng principal na makakwentuhan sandali si Jeramil. Grade 7 na siya sa Malanday National High School sa Marikina. Sa umaga, estudyante. Pagkagat ng dilim, magbabalut. Kaya po nagtitinda kasi gusto ko po makatulong po sa magulang ko po. At saka ako po nagtutustos po ng ng panggatos po ng kapatid ko, pambaon ko po, tas yung pambili po ng mga gamit ko para sa school. 5 taong gulang pa lang si Jeramil nang mamatay ang nanay niya dahil sa colon cancer. Kaya maaga siyang nagbanat ng buto. Kung di lang po siya namatay, di na po magtitinda kasi masaya na po kami ng buhay pa po siya. Palagi niya po kami inalagaan. Balot! Humigit kumulang 700 pesos ang kinikita niya sa paglalako ng balot gabi-gabi. Dito rin daw niya kinuha ang pambayad sa ospital nang siya ay nagkasakit dahil sa nababad siya sa baha. Lahat leptospirosis po nang bumaha po. Ako na po nagbayad ng ng pang-hospital ko po. Bukod sa health hazard,
Kasama rin daw ang pangamba niya sa sariling kaligtasan dahil magdamag siyang nasa lansangan. Nung isang lalaki po, sinusundan po ako. Tumakbo po, nadapa po. Buti po, doon po sa harap ng barangay. Dahil dito, hindi pabor ang kanyang tiyahin na ngayon nanay-nanayan niya sa kanyang pagsa-sideline. Ito si Jeramil at ito po siya. Sa amin naman po, hindi namin po siya hinahayaan. Kami nga po ang pumipigil sa kanya na kung gusto mo magtinda, Friday at saka Saturday, Sunday na lang. Balut, gusto ko pagtinda pero yung papa ko po pinagbabawal po ako. Hindi ko po matanggap kasi pinapagbawal po ako, pinapagalitan po ako. Kaya sabi nila umuwi na lang po ako ng 10 p.m. po kasi nga lang po. Salamat po sa mga sukay ko kaya buibili sa akin. Wala po akong kikitain kung wala sila po. Kahit ginagabi sa pagtinda ng balut, hindi naman daw niya napabayaan ang kanyang pag-aaral. Wala siyang complaint sa klase ko, hindi ko siya nakikitang inaantok. Kung ano yung pinagagawa sa kanyang trabaho, nagagawa niya ng maayos. And then, nakakapag-participate siya na sa klase ng maayos. Ang natutunan ko po kay Jeramel yung pagiging masipag niya po. Tapos yung pagpupursiga niya pong mag-aral kahit nagtitinda po siya ng balot. Sa kabila ng mabuting dahilan ni Jeramil sa paglalako ng balot, hindi naman ito may kakaila na ito'y uri ng child labor. Sana ho ay hindi po natin yon papayagan. Sana mag-enjoy sila sa kanilang pagkabata, mag-aral sila ng mabuti at saka bigyan sila ng karapatang pamamahinga, growing age ng mga bata. Inaamin ko na hinahangaan ko yung bata, but nalulungkot din ako sa kanyang kalagayan. Sa amin naman sir, inaawat namin si Jeramil, pero ayaw po. Nire-recommend ko rin siya sa isang foundation na pumasok rin dito na mabigyan siya ng uniforme, kung ano pa mga ibang mga basic needs niya rito na covered sa foundation. Ang masipag na si Jeramil may mensahe sa mga batang tulad niya. Sa mga bata pong katulad ko, sana po tumulong din po sila, hindi po yung palaboy-laboy lang po dyan. Yung gusto ko lang po makatulong po sa magulang ko. At saka wala po yung swerte po. Sa isang bata po yun na gustong magtrabaho po. Sa ngayon, focus daw muna siya sa pag-aaral at hindi na muna naglalako sa gabi ng balot. I am Manaso Gadol and I stand for truth. If you want more stories from us, please follow us sa YouTube and Facebook accounts ng GMA News and GMA Public Affairs. Join us again tomorrow. I'm Ato Maralio together with Richard A. Darian and Joy Spring. Stand with us, stand for truth.